So, what's up mga kawaray? Good morning po sa inyong lahat, no? Ngayon, kung bago ka lang sa aking channel, huwag nyo pong kalimutan i-subscribe at click nyo na din ang notification para ma-update po kayo sa aking mga bagong video na ipopost. Ngayon, i-share nyo din sa mga kaibigan nyo at mga ka-waray din o kahit hindi mga waray.